huli. Laki. Ang laki. Ang laki. Ayun, ang laki mga katsoy. Yung mahatay yun. Grabe bumiwas. Alam mo si maliit pa din eh. Mahatay yun. Good afternoon po sa inyong lahat mga toys. Welcome ulit sa panibawang fishing adventures po natin. Kakarating lang po natin galing Tarlac. Maraming salamat nga pala sa mga lahat ng mga suporta sa fishing adventures po natin sa may Canarim, Victoria, Tarlac. Yun, maraming salamat kay Kachoy Mamar at Kachoy Jeric, lahat ng solid Kachoy natin, sa mga silent viewers po. Thank you. Sa lahat ng mga masisipag natin mga nagko-comment dyan sa comment section, maraming salamat po sa inyo. Shoutout nga pala kay Leandro Domingo, yun, ang taga Tarlac, yun, shoutout kayo Kachoy. Ngayon, tara mga tay, samahan niyo po ako dito. Oras natin mga tay, 2:30. Sana makakuha tayo mga tay, pang sahog man lang. Sana makadali tayo kasi balita ko mga tay sa may Acacia. Medyo matumal daw ngayon. So dito tayo para kahit pa paano ma-update yung mga kasama natin mga anglers. Ang fishing spot natin. Hello mga kachoy! Huli ka balbulyo! Oh yun mga tay, dali na. Okay na ito mga tay. Yun o. Pwede na ito mga tay, 3 fingers. Oh, yun, malabo mga tay, grabe. Yun o mga tay, nagsasalita o. Balik na ayan ka. Makaramat ka. Lumaki ka ha, patapos mo pahuli ka ulit sa akin. Ayan, mega love shoutout nga pala kay Kadarwin TV. Yun, mega love shoutout sa iyo Kachoy. Santa Barbara Anglers, yun, shoutout Kachoy. Ito nga pala yung mga nakasama natin doon mga tay. Mariel Mar, yun, shoutout Kachoy. Margie Vlogs, yun, shoutout. Kuya Itoy Vlogs, yun, shoutout. Land Hunter TV, yun, shoutout Kachoy. Survive in the Forest, yun, shoutout Kachoy. Belma Yagil and family, yan, mga Yagil family, yung maraming salamat sa full support mga Choy. Kay Aldrin Bernal, yun, shoutout Kachoy. At kay Kuya Prince Pabarlan, so yun lang po muna mga Choy. Sa mga gusto magpa-shoutout, pa-comment na lang po ulit. At shoutout nga pala kay Kuya Bilog at kay Papa Chin Carmento, sa mga sulit Kachoy natin. Thank you po. Ano ba kayo yan, galing dibit ngayon, wala na. Huli, laki. Ang laki. Ayun, ang laki mga katsoy. Laki. Yun o, dali mga tay. Ang laki nga. Thank you Lord. Nakukuha mga tay sa taga. Kala ko maliit pa rin. Naku, wala na yung putik natin. Yung i-spot pala dito kailangan floater yung gagamitin, tapos nakasagad siya sa lupa. Parang bottom sit up mga guys. Para yung gumagalaw-galaw lang siya sa ilalim yung bulate. Tamang-tama lang yun. Tapos paagos lang naman. Yun na, pinagat na mga tayo. Oh, sayang. Hindi natin nadali. Salita, kasi nang salita. Ay, 6
Siksik kasi dito man. Ayan naman pare. Binibira na naman yung isa ko. Tuloy mo. Ituloy mo. Ituloy mo ako. Hindi kumain lang. Yan naman yung pere mga kapatid. Dahil mo yung pere. A few moments later. Yung mga tayo. Nilagay ko dun si Banda rin mga tayo. Kinagat niya. Tayo ulit mga tayo. Good size. O yun mga tayo. Sunod-sunod na mga tayo. You know? Yan. Magpo 4 fingers na mga tayo. 3.5, 3.6. Sunod-sunod na. Uy! Marami na tayo mga tayo. Thank you Lord. Sa pa-welcome po. Aagahan natin dito mga tayo. Sigurado ito. Nararamdaman ko dito mga tayo. Makilit ko sa umaga. So ngayon kasi ako na tayo bumiraan. Ano ba dito? Uling-uling kanina kaya di tayo masyado naka goods na yung huli natin mga ayos na. Yan, bigyan lang shoutout nga pala sa bayaw ko Kuya Lando at Suela. At maraming salamat nga pala sa lahat ng suporta sa bayaw ko. Hindi siya mga kapatid pinalad kasi madami kasi silang magpipinsan naglaban. Siguro na hati-hati yung boto nung mga side nila. Ayan, siya nanalo. Kunti lang mga tig, kunti lang. 20 plus lang yung lamang na panalo. Ayan. Susunod ulit bayaw. Laban pa ulit bayaw para at least alam mo na kung saan ka banda yung mahina. Ginawa naman lahat mga tayo ng best ka talaga. Siguro siguro pa sa panahon. Ilaw kasi na. Ito hinog na. Hinog na. Muntik ka na po. Nagtatap nga pala sa Quincy Anglers Group. Nagtatap sa lahat ng anglers. At sa Bruce Under. Bruce Under. Siguro natin malaki ito. Uy, sus! Bantanin mo natin. Malaki natin. Sayang, madadali dito natin. Ang ganda ng mga atak natin. Ala, grabe. Hindi ko nag-shout out sa yung si Anglers Group ay sa Bruce Anglers. Sila Katsuinil. At Michael Burak. Kay Dilmar, yun. Pati Ronnie. At kay Aris, yun. Thank you sa inyo mga toy. At kay Vlog mo, yun.
vlog ka. Ito na, vlog ko. Ito na tayo kasi tayo. Itirahin ko to. Malak yun. Promise mo kasi wala yun. Ang laki mga kinakuha ng ito. Malaki? Kapalan? Wow. Ang laki mo kasi. Kapalan tayo. Ako rin dalawang palad. Gapalad daw sa kanya. Grabing bumiwas. Alam mo si maliit pa din eh. Tayo. Pakarami na. Thank you Lord. Ayan natin ha. Nag-harvestan na kami dito mga pagka ganyan ng mga umaagos-agos mga to. Bali gagalaw-galawin yung mga yung pamiwas na. Iba-iba yung music ha. Magdadagdag kayo mga isang inches, 2 inches, ganun ganun. Tapos bato dito, bato dito, bato doon, bato dito, yan ang dapat mo. Para napag-aaralan yung ano, yung isda. At nahanap kung saan sila banda. So yun ang alam ko lang mga kaya. Iwan ko lang yung kung anong discovery nila sa ibang mga ano. Kasi ganun eh, ganun. Pag wala naman, galawin ko naman, palitan ng ano. Palitan ng bulati, yan ang style mo. Para laging fresh na fresh na. So, gumagalaw-galaw sila. Ay, yung mga nagsasabing may anting-anting tayo, wala. Nalig lang kayo sa, ano, sa bahay bro. May huli palagi. Sigurado yan mga tayo, walang sirot yung mga. Pag mga ganyan, mga parts na ganyan, okay lang yan kasi hindi naman siya, hindi siya hindi siya nagpo-post ng ano. So, kaya ano yan, goods yan, goods. Sabi ni Uboy, goods. Nag-shabat natin ang Capitol. Gagating na kayo. Ayan. Yan mo. Pag may dumadaan mo din naman sa mga nasubak tuloy. Nasubak. Wala naman. Ginagawa mo. Uy ka. Uy, sus. Ano? Ano ka ba? Isda? O talakito? May kulit talaga. Kaya naman kasi mangit naman pagka namimig tayong puro tayo ano, seryoso. Huwag na may comedy mga tayo. Pero itong cellphone natin talagang walang comedy talaga mga tayo.
Ang labo talaga. Kasi, mayroong mga luma kayo dyan mga toy na GoPro. Yung isang set na. Yung isang set. Ginagawa mo. Yung isang set. Tapos pinadalan tayo yung mga toy, no? Ganda siguro ng video natin mga toy. Nakababad lang tapos nandiyan lang parang katulad ng bata video ang linaw tapos talagang kitang time viewers mo tayo kaya ilang oras mo na ganyan talagang kitang kita yung kuwang-kuwa yung kada minuto yung viewers. Sana pangarap din natin yung mga sana lumaki channel natin i-share nyo naman mga sa mga kaibigan ng video natin para lumaki yung channel natin. At huwag yung i-skip mga yung natin yung video. Salamat po. Ay, i-skip yung video. Yung, tama. Huwag yung i-skip mo yung ads natin. Kaya na natin yung bago. Sampu natin na lang tayo mati para may habol natin tong upload natin. Yan, happy Saturday nga pala sa inyo mga toy. Habol natin itong mamaya. Ma-edit natin ng maayos. Hirap kasi mag-edit nito. Sana may upload natin bago alas ng gabi. Natin. Hindi na pamagat natin. Magkakala tayo. Okay na to. Okay natin. Final upload. Ayan. Alas na yung mga tayo. Tulog. Ayos na rin mga tayo. Yun na. Yun o. Thumbnail na rin ito mga tayo. Goods yan mga tayo. Yan. Ang ganda yung pag-isa mga tayo. Dapat. Tama. So yun. Ito yung fixing spot natin mga tayo. Barangay Hall yan mga tayo ng Barangay Hulo. So yun. Dito. Mandaluyong. So yun dito mga tayo sa kabila. Banda rito. Makati Avenue yan. Ayan. Ito yung fishing spot natin. Safe na safe tayo kahit umulan dito mga tayo. O yan lang fishing spot natin. Ayan si Tropa. Iwanan natin si Tropa. Maraming pong salamat sa pagsama po sa panibawang fishing adventures po natin mga tayo. Yan. Maganda yung pa-welcome sa atin mga tayo dito sa may ilog, Pasig. Medyo ayos naman yung huli natin mga tayo. At least paano tayo medyo malapad-lapad. So ayan, at least na-update natin yung mga kasama nating anglers. So ayan mga katoy, dito mayroon tayo nakuha na naman na discover na naman magandang fishing spot. Ayan, sa ilalim ng tulay. Yun, marami pong salamat. Ayan, may gano'n na pati meron na mga tiyan. Bangka ulit. Yun, maraming salamat. Thank you po. At sa susunod pong fishing adventures po ulit. Thank you. Bye bye. Maraming salamat po mga bay.